Kasi nadaanan namin yung mga bata. Nakahiga po sila sa damuhan. Kasi nasa gilid lang sila ng kalsada. So kami, ako, yung pinsan ko, mga kapatid ko, nag-ambag-ambagan kami. Ito naman partner, noong nakaraang buwan ng tumama ang bagyong Opong sa Masbate, ay nasaksihan natin kung gaano naapektuhan ang Masbate City. Isang Masbatenya na si Rainita Estrada Nunez, o mas kilala sa Masbatenya Home Baker, ang halos araw-araw ang pamamahagi ng pagkain sa kanyang mga kababayan. Makakausap natin si Rainita Estrada Nunez, o mas kilalang Masbatenya Home Baker. Magandang hapon sa iyo, Rainita. Hello po, magandang hapon din po sa inyo sa Tabang Oramis. So, magandang hapon. Ma'am, kamusta na po kayo at kalagayan po dyan sa Masbate? Sa ngayon po doon sa area namin, sa Barangay Pugpo, wala pa po kaming kuryente, saka wala pa po kaming internet. Opo, ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin kung ano po yung nasa likod ng kwento kung bakit na pagdesisyonan nyo na mamahagi ng ganitong tulong sa ating mga kababayan kahit na tayo ay isa rin sa mga biktima nitong bagyo? Bali actually, kahit hindi pa nito kung nakarang bagyo pa nung mga nakarang taon, every time na may ganitong kalamidad, nakaugalian na namin at ang pamilya namin na mag-ambag-ambagan, mag-share-share, makapagpa-feeding kahit sa mga kapitbahay lang namin. Talagang matagal na po kayong gawain ng ganito na in case na merong mga ganitong kalamidad ay talagang hindi kayo nagtubiling tumulong. At maliban sa ating mga kababayan, nakikita ko na pati yung mga frontliner ay nagpapakain rin po kayo, yung mga kababayan natin na tumutulong dyan sa Masbate. Yes po, balik kasi nung bagyo po, kinabukasan, nagpa-feeding kami. Balik sariling namin pera yung pinag-ambag-ambaga namin para kami makapagpa-feeding sa mga nasalanta ng bagyo, sa mga nawala ng bahay. At syempre doon sa mga lineman namin dito sa amin sa Masbate. Tapos meron pong Good Samaritan na nag-donate. Doon na po nagtuloy-tuloy na na-straight namin magpa-feeding ng 1 week. Ano po yung nararamdaman nyo, ma'am, sa tuwing tayo ay nakakatulong sa ibang tao at nakikita natin yung kahit sa munting bagay ay nakakapagbigay tayo ng saya sa ating mga kababayan? Masaya po, sobrang saya. Tsaka syempre, masasalamat ko na din yun kay Lord kasi kahit pa paano yung bahay namin, wala masyadong napiktuhan ng bagyo. Kaya patayin ko na lang din po namin, kaya po namin nagawa yun na magpa-feeding sa iba. Lalo na doon sa mga nasalanta ng bagyo. Hello, magandang hapon, Rainita. Ngayon ko lang nalaman na kababayan pala kayo ng aking nanay. Ang nanay ko ay taga dyan din sa Tugbo. Ay, opo. Opo, mga Almugera. Ayan. Ma'am Rainita, ano na po yung mga naibigay mo dito sa iyong mga kababayan dyan sa Masbate? Bali po, nung day 1 mismo ng pagkatapos ng bagyo, nung umaga po, may nadaanan kami isang street na halos lahat ng bahay nila giba. Nadaanan namin yung mag-asawa, so nag-decide kami na bigyan muna sila ng tarpaulin o kaya mga planters para po magkaroon sila ng temporary bubong kasi nadaanan namin yung mga bata. Nakahiga po sila sa damuhan kasi nasa gilid lang sila ng kalsada. So kami, ako, yung pinsan ko, mga kapatid ko, nag-ambag-ambagan kami. Nag-donate kami sa kanila ng mga planters, mga trapal. So nung pagdating namin doon, baling nasa 45 families po yung mga affected ng bagyo. Kulang yung dala namin mga planters at mga trapal. So nag-decide kami, bumili ulit kami, nag-ambag-ambaga naman kami ng umaga. Tapos nung hapon po, nagpa-feeding naman po kami sa kanila. So nag-ambag-ambagan po ulit kami. Eto ba, Rainita, ay lagi mo nang ginagawa? Mapakalamidad man, lagi mo na itong ginagawa yung pagtulong sa mga kababayan? Yes po, ma'am. Nakasanayan na rin po. During po pandemic, nung walang mga hanap buhay ang mga tao, pag ako po nagluluto kasi tatlo lang naman kami sa bahay, parang feeling ko, kakain ako ng masarap kasi yung mga kapitbahay ko hindi. So, dinadamihan ko yung luto para mabigyan ko yung aking mga kapitbahay. Bakit ginagawa mo ito? Sino ba yung naging inspirasyon mo or sino yung nakitaan mo ng pagtutulong sa kapwa? Bakit ito ay ginawa mo din? Actually, yung tatay ko po din kasi kasi hindi naman kami, kasi sobrang hirap din ang buhay namin nung panahon na maliliit pa kami. Yung tatay ko kahit na mahirap yung buhay namin, once na may humingi sa kanya ng tulong, hindi siya nagdadalawang isip na magbigay agad. Napaka-importante talaga yung meron ka partner na parang nakitaan kung ano yung ginagawa ng matanda sa mata ng bata ay tama. Kaya yan yung natutunan mo, tama yan, Rainita. Kumusta na yung sitwasyon dyan sa Masbate? Ngayon po, bali, ilang barangay pa lang din po yung may kuryente. Doon po sa area namin sa Barangay Tubo, wala pa pong kuryente, wala pang internet, pero meron na pong tubig. Okay, so hindi pa masasabing
normal na. Opo, hindi pa po. So, Rainita, meron ka bang naisabihin sa mga tagapanood natin ngayon? At syempre, yung mga kababayan mo din dyan. Gusto ko lang sabihin sa mga kababayan ko dito sa Masbate na kaya natin to, laban lang at palagi tayo magdasal kasi sa panahon ngayon marami tayong mga hindi inaasahan ng mga kalamidad, so palagi tayo Maraming salamat dahil importante yung binabanggit niya na laban tayo mga Masbateño. At makinig po kayo, ma'am, dahil sa busilak ang iyong puso at walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan dyan sa Masbate. Tanggapin mo rin po itong 5,000 cash assistance na aming ipapadala sa iyo saan na ay makatulong din ito sa ating mga kababayan dyan sa Masbate. 5,000 piso po ang ipapadala po namin dyan sa inyo para po makadagdag sa pagtulong nyo po dyan sa mga kababayan sa Masbate. Thank you so much po talaga kasi yung pera po na yan, actually nung feeding namin sa break na 1 week, bali yung natitirang pera namin is 308 pesos na lang. So sabi ko, saan ako kukuha? Kasi gusto ko pang, marami pa kasi akong puro kung hindi napuntahan. So sabi ko, saan kaya kukuha ng budget para may tuloy ko yung pa-feeding namin para mapapfeeding namin lahat ng purok sa area namin. So malaking tulong po yung 5,000 pesos na bigay niyo po. Maraming salamat. Ayun. Apo. Maraming salamat sa iyo, Rainita, at ipagpatuloy mo lang itong pagtulong sa ating mga kababayan. God bless you at maraming salamat dahil may isang Rainita na katuwang ang Ako Bicol Party List, ang aming programa dyan sa Masbate para tulungan itong ating mga kababayan na naapektuhan nitong dagdaang bagyong Opong. Thank you so much po sa tabang oras nito. Maraming salamat. Kumbaga, partner, sa mga ganitong sitwasyon, mga kalamidad, lumulutang yung mga tao na kahit sila ay biktima rin ng ganitong, tumutulong pa rin sila. Alam mo, sa partner, tama kaya nila. itong nababanggit ni Ma'am Rainita. Nagsimula yung pagtulong niya simula noong pandemic. Nung pandemic talaga, naglitawan itong mga may mabubuting loob na may mga sobra-sobra yung kanilang kayamanan, sobra-sobra yung kanilang pera, at itinutulong nila ito sa paraan ng mga kababayan natin or mga kapwa Pilipino na yun talaga yung may lakas na loob na iparating sa ating mga kababayan yung tulong. Tama. So, kumbaga sila, may mga anonymous di ba? So, dahil sila walang kakayahan na pumunta doon sa lugar para tulungan yung mga nangangailangan, etong mga kababayan natin, mga vloggers, mga volunteers, sila partner, yung katuwang natin sa pagtulong sa ating mga kababayan. Diba? And tama yan, pag ikaw may sobra, ipamahagi mo. Dahil it will bring back or go back to you thousandfold. Sharing is caring.